Kain po. So yun mga solid, start na natin gawin ang sikat na hotdog sandwich overload. Yung sumikat sa Divisoria. Panood mo ba yun, Boy Sipat? Opo, Yung mga cheese. solid. Try natin gayahin kung magagaya natin. Siyempre, yung gamit niyang hotdog doon, tender juicy brand yan. Kaya branded din yung binili natin. Ganun. Babalatan muna natin lahat mga solid. Lalagyan natin ng hiwa mga kasolid. Dahil tapos na natin iwain mga kasolid, isasalang na natin. Balikan natin mamaya. So yun mga solid, update tayo. Okay na siguro yung hotdog natin. Ipiprepare na natin yung mga sandwich, yung mga tinapay niya mga solid. So yun mga solid, lalagyan na natin ng lettuce, yun, no? Yung sa kanya maraming lettuce, di ba, Boy Sipat? Opo. Lalagyan natin ng lettuce yan. Tapos lalagyan natin ng pipino. Kailangan hindi natin titipirin sa gulay tsaka sa cheese. Dahil yung sa kanya hindi niya tinitipid. Siyempre, after natin lagyan ng lettuce tsaka pipino, ilalagay na natin ng tender juicy jumbo hotdog. Yun, no? Grabe yan, Boy Sipat, babawi ka ngayon, ha? Dahil hindi ka nakasama dun sa street food. Ano namin? Mukbang. At maglalagay na tayo ng ketchup mga solid. Sunod na rin natin ang mayonnaise. At siyempre, yung main event niyang nilalagay, yung magnolia cheese, yun, no? Magnolia cheese. Ganyan na ganyan yung napanood mo, no, Boy Sipat? Yung maraming cheese, di ba? Opo. Hindi niya tinitipid yung cheese niya, kaya marami siyang customer, yun, no? Dahil tapos na ang ating overload hotdog sandwich, anong gagawin? Mukbangan na po. So yun mga kasolid, ito na sobrang sikat at trending na hotdog overload sa Soler Street sa Maynila, sa Divisoria. Grabe, kahit di tayo pumunta doon, matitikman natin ngayon, Boy Sipat, kung ano yung ginamit niyang ingredients, yun din yung nilagay natin dito. At dahil na blessed na po kamang pagkain, anong gagawin? Mukbangan na po. Kain na po mga solid, sigurado babawi ka yan, no? Kaya kukuha kita. Itutupi natin to.
Sobrang laki mga solid, oh. Yun, oh. Para kay Boy Sipat to. Mauubos mo kaya to, makakailang kaya Boy Sipat. Siyempre ito yung sakit. Cheers tayo Boy Sipat, ha. Daming cheese mga solid, oh. Yun, oh, grabe yan. Woo! Dito. Cheers tayo Boy Sipat. Kain po. Ang sarap po. Puso ka dito Boy Sipat. Sa sobrang laki talaga, hindi mo na masubo lahat. Yun, oh. Kain po. Nada. Daming cheese, oh. Pipilan talaga yun kung ganyan kasarap yun, no? Talagang overload yung lasa yan mga solid. Simula sa ginamit na tender juicy hotdog, sa mayonnaise na Lady's Choice, tsaka sa cheese na Magnolia, talagang pipilan talaga, sobrang sarap. At may lettuce pa. Sipin mo, 35 pesos lang yung presyo nito. Ang mura lang mga solid. Grabe. Mukhang mapapalabang ka sa isa, Boy Sipat. Try ko pa itong isa. Tingnan nyo naman mga solid kung gaano siya ka-cheesy. Yun, oh. Pangalawa ko na to, Boy Sipat. Yun, oh. Paano kaya kakainin to? Ang laki. Kain po. Sobrang cheesy, sobrang creamy, you know. Tender juicy hotdog pa yung ginamit. Saan ka pa? Nananahimik ka dyan, Boy Sipat, oh. Grabe, sarap. Hindi mo siya shoutout yung kalasi mo. May bisita tayo. Grabe. Siguro hanggang dalawa lang ako. Pero hindi naman masasayang to. Pagtitira natin si Business Kitchen tsaka si Baby Girl. Shoutout nga pala ang Aquino Brothers na si Romeo at Richard Aquino. Tsaka yung mga Garcia family. Si Boss Randy Serrano, yan nanonood din dyan. Pati ang buong Serrano family. Si Boss Rolando Bukod, sigurado nanonood dyan. At ang misis niya na si Jasmine Navarro Bukod. Maraming salamat po sa panonood.
Sisi pa yung kamay ko. At sa mga silent viewers natin, siyempre, maraming salamat po sa panonood. Dahil 4K subscriber na rin tayo ngayon. Cheers tayo, Boy Sipat. Kahit yung lao nasarapan sa ginawa nating hotdog sandwich overload. Opo, mga solid. Isa lang po yung nakain niya. Sa akin po, dalawa. Talagang sobrang mabubusog ka naman. At sana po sa bago pa lang po sa Our Kitchen TV, sana po mag-subscribe na kayo. At maraming salamat po sa aming mga silent viewers, sa mga subscriber, at sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aming mga video. Hanggang dito na lang? Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po mga solid.